Set para sa kalusugan. Mga kapanyawan mula Luzon, Visayas, Mindanao hanggang sa buong mundo. Narito na ang palatuntunang kapupulutan ng aral, gabay, paraan at mga impormasyon na makatutulong upang tayo ay magkaroon ng magandang kalusugan. Hatid sa atin ito ng SED Marketing, ang tagagawa at tagapamahagi ng ating mga produktong herbal na talagang nakakatulong sa ating katawan, gaya ng ating SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule at ang pampahid na oil na talagang maganda sa kalamnan at kasukasuan, ang SED Liniment Oil at ang pinagkakaguluhan ng mga mahihilig sa kape, ang SED Panyawan Coffee Mix. SED para sa kalusugan, SED para sa kalusugan. At ngayon, ating pakinggan ang ating palatuntunan. Luzon, Visayas, Mindanao, sa magandang araw sa inyong lahat at welcome sa ating palatuntunang hatid sa atin ng SED Marketing. Ako po si Mr. Panyawan at welcome na naman po dito sa ating pagsasama sa ngalan po ng kalusugan. Ito po ang ating SED para sa kalusugan program, isang palatuntunang hatid sa atin ng tagagawa at tagapamahagi, mga kaibigan, ng mga produktong herbal na talaga pong napatunayang mainam at maganda sa kalusugan. Ang mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Marketing, mga kaibigan, gusto po talagang makatulong sa ating kalusugan. Ano? Yung bang hindi na po tayo nagme-maintain ng ating mga daily maintenance na talagang tinatarget yung punot dulo ng problema ng katawan. Kaya po, mga kaibigan, mainam talaga po itong ating produkto. No? Ang mga products ng SED Marketing, SED Panyawan Plus Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, at pati na rin po itong ating SED Kogon Herbal Capsule. Yan po yung tatlong uri ng kapsula natin na nakakatulong sa ating kalusugan. Kapag tayo ay meron pong tinatawag na high blood pressure o pagtaas ng kolesterol, meron po tayong SED Panyawan with Garlic. Kapag tayo naman po, mga kaibigan, meron pong tinatawag na pagtaas ng ating sugar level, meron po tayong mga cyst, meron po tayong mga problema sa ating mga atay, sa ating lungs, sa ating heart. Tandaan po ninyo, mga kaibigan, meron po tayong SED Panyawan with Mangosteen o yung SED Panyawan Plus, kung saan po, mga kaibigan, na maganda at mainam ang itinutulong nato sa ating kalusugan. Meron din po tayong SED Kogon Herbal Capsule, kung saan napatunayan na ito pong SED Kogon ay maganda para po dun sa mga meron pong dysmenorrhea, meron pong problema sa tinatawag na itong pananakit ng ating, shall we say, pagkakaroon po ng problema sa ating pag-ihi, o kaya naman po, mga kaibigan, ay problema sa prostate. Ito pong ating SED Kogon ay napatunayang mainam at maganda sa kalusugan. Ngayong araw na ito, mga kaibigan, pag-uusapan po natin itong ating problema sa insomnia. Kayo po ba'y nahihirapang matulog? O kaya naman po, mga kaibigan, ito pong pagkakaroon po natin ng sa ating daily lifestyle na natutulog tayo ng daytime, kapag kagabi nahihirapan na tayong matulog. Ang problema kasi sa insomnia, mga kaibigan, hindi lamang ito nakaka-apekto sa ating physical nga forma o itong physical natin na appearance, ito rin po ay nakaka-effect o nakaka-apekto dun po sa ating mental. Kung minsan kapag tayo po ay kulang sa tulog, wala po tayong concentration at patampata po tayo sa early morning at wala po tayong lakas. Kaya po talagang napaka-delikado kapag tayo po ay always na kulang sa tulog. Ang tulog po kasi, mga kaibigan, napaka-importante nito. Dahil ito pong tulog, mga kapatid, ay nagbibigay po ito ng tulong sa ating katawan. Gaya po sa pag-re-repair ng ating mga tissues and cells. Kapag tayo po, mga kaibigan, ay kulang sa tulog, meaning to say, nahihirapan din pong magkaroon ng repair itong ating pangatawan. Ngayon, mga kaibigan, tandaan po ninyo na kapag tayo po ay may problema sa insomnia, meron pong pagtulong itong ating pong SED Liniment Oil. Alam niyo po ba, sa pamamagitan lamang ng pagpapahid ng SED Liniment Oil sa ating dibdib, sa ating likod, sa ating batok, at sa ating mga noo, ay maaaring magkaroon tayo ng magandang tulog. Dahil po, mga kaibigan, na kapag bibigay po ito ng relaxing effect sa ating mga katawan. Kaya po napakaganda at napakainam talaga ng tinatawag nating SED Liniment Oil. Ang SED Liniment Oil, mga kaibigan, ay meron po itong taglay na nakakatulong sa katawan na talaga pong totoong nakapagbibigay ng magandang benepisyo, lalong-lalo na po sa ating pagtulog. Kaya po, kung may insomnia, tandaan po ninyo, mga kaibigan, na meron po tayong SED Liniment Oil na nakakatulong sa mas maganda nating pagtulog. Mga kapanyawan, naway meron na naman kayong napulot na kaalaman sa ating palatuntunan. Laging tandaan na hindi natin kailangang ranasin pa ang pait ng buhay dahil lang sa karamdaman. Tandaan na mamuhay ng ligtas at may depensa sa pamamagitan yan ng mga produkto ng SED Marketing. Ang SED Panyawan Plus
Plus, SED Panyawan Garlic, SED Kogon Herbal Capsule, ang SED Liniment Oil at ang SED Panyawan Coffee Mix. Mga produkto itong napatunayan na nakatutulong talaga sa ating katawan. SED para sa kalusugan. Hatid sa atin ng SED Marketing. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.